Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Sandro. Taong 1993, Dares, Cagayan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira malapit sa palayan itong si Sandro. Nasa edad 40 taong gulang na siya noon at meron na siyang pamilya. 5 ang kanyang anak, yung 2 dito nag-aaral na sa kolehiyo. Yung 2 sa sekundarya, tapos yung isa elementarya. Sa kanilang lugar noon, bibihira lang ang mga usap-usapin ukol sa mga nilalang na hindi nakikita. Minsan nga, wala nang gaanong naniniwala rito sa kadahilan ng pakiramdam nila. Kwentong bayan na lamang ito. Pero ayon kay Sandro, na sa unahang bahagi ng kanilang baryo, naninirahan ang mga nilalang na tinuturing nakathang isip ng kanyang mga kababaryo. Lingid sa kaalaman ng karamihan, malapit sa mga kabundukan nagtatago ang mga ito. Kaya alam ni Sandro ang tungkol dito sa kadahilan ng minsan na siyang napadpad doon. Ayon sa kanya, na sa lahat ng naging karanasan niya, yon ang labis niyang ipinagpapasalamat. Bukod kasi sa aksidente nilang natagpuan ang nayo ng mga aswang, hindi na rin niya inakala na makakalabas pa sila roon ng buhay. Dagdag pa niya na kaya niya nasabing mga aswang ang naninirahan doon dahil kitang-kita ng 2 niyang mga mata ang pagkain ng mga ito ng sariwang karne ng tao. Kaya lang naman sila noon pinahintulutang tumakas dahil sa wala na yung mapagkukulungan pa sa kanila. Sobra-sobra na rin ang naimbak nitong mga pagkain kaya wala nang dahilan pa para kumuha ng mga batang hindi naman makakapuno sa gutom na iniinda ng kanilang tribo. Magmula noon, iniwasan na ni Sandro ang pagpunta sa mga bundok para makaiwas. Hindi na rin niya inisip pa ang hanap buhay nilang tinalikuran dahil sa matinding pagkabahala. Sa pagsapit ng taong ito, dumating ang pinsan ni Sandro galing Kalinga. Matagal na niyang alam na antingero ito, gawa ng bago sila nito magkakilala, inilahad na sa kanya ng namayapa niyang ama na may dugo ng mga antingero ang pamilya ng pinsan niya. Pagdating nito sa kanilang bahay, agad namang bumungad sa kanya ang mga kwintas nitong kung hindi gawa sa bato, gawa sa kahoy. Bagaman nakatago yun sa ilalim ng damit, hindi niya maipagkakaila na yon ay kanyang nakikita. Pagpasok nito sa kanilang tahanan, agad naman yung nagtanong kung doon ba siya nakatira. Pagngiti ni Sandro, dali-dali naman yung pumasok sa loob habang masayang bungad na nagwiwika sa kanya ng, "Kumusta ka na, Sandro? Sabi ko na nga ba dito ka lang nakatira? Hindi nga pala ako nakapagpaalam na bibisita. Alam kong maghahanda ka eh." Nang marinig naman ni Sandro ang sinabi nito, walang pag-aalangan naman siya roong sumagot ng, "Ikaw pa ba? Para kang kabuti. Bigla ka nalang sumusulpot pagkatapos ng tag-ulan. Pasok na, Jose, para makapagkape ka na." Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman silang tumungo sa hapagkainan para magmeryenda. Sa kanilang pag-uusap noon, inilahad ni Jose sa kanila kung bakit yun dumayo sa kanilang lugar. Ayon dito, kaya siya napadpad sa baryo nila Sandro ay dahil sa utos ng kanyang ama. Naniniwala kasi ang ama nito, merong nagaganap sa lugar nilang kakaiba kung kaya't kinakailangan niya yung matingnan. Dagdag pa nito na dahil sa kawalan nila ng aral sa katawan kung kaya't hindi nito maiwasang mag-alala. Mariin ding inilahad ng pinsan niya na para hindi na sila bantayan ng ama nito, kinakailangan nilang matuto ng mga lihim na karunungan. Ay nako, matagal ko nang sinabi sa iyo, Jose.
Wala akong interes sa mga ganyan. Pakisabi kay Tio, wala naman siya ditong dapat na ipag-alala. Maayos naman kami. Tahimik ang aming buhay. Sagot naman ni Sandro nang marinig niya ang paliwanag nito. Matapos naman itong marinig ng pinsan niya, agad naman siya nitong sinenyasan na tumungo sa labas ng bahay nila. Pagsilay niya sa napakalawak na palayan, pabulong naman itong inilahad na meron yung nararamdamang kakaibang presensya sa paligid. May mga nakasalubong din yung aswang sa baryo na inaakala nitong pumanhik doon para magmasid ng kanilang mga biktima. Naniniwala rin ito na kung hindi niya iingatan ang kanyang mga anak, maaaring yun na ang susunod na mawawala sa lugar na yon. Dahil sa sinabi nito, agad namang sumagot si Sandro na kahit minsan hindi niya pinabayaan ang kanyang mga anak. Sigurado ka? Paano kung nag-aaral sila? Mababantayan mo ba? Kaya ako na parito, Sandro, sapagkat meron akong napanaginipang karumal-dumal sa pamilya mo. Mamamatay ang bunso mo kapag hindi mo ito inagapan. Hindi lang ito dahil sa sinabi ng ama ko. Seryosong sagot naman ni Jose sa kanya. Dahil dito, wala nang nagawa pa si Sandro kundi ang tumahimik. Sa pagsapit ng gabi, maaga pa silang nagpahinga. Marami pa kasi siyang aatupaging trabaho kinabukasan, gawa ng sasapit na naman ang panahon ng pagtatanim. Kinakailangan niyang humabol sa mga magsasakang magtatrabaho bukas para kapag mag-aani, sabay-sabay na sila. Mahirap kasing mapag-iwanan, gawa ng paniguradong bababa ang benta ng mga ititinda niya. Sa paglipas ng mga araw, nagpatuloy ang kanilang pagtatanim. Habang abala noon si Sandro sa bukid, naging katuwang naman ng kanyang anak, ang pinsan niya. Ito palagi ang naghahatid sundo sa mga ito tuwing pumupunta yon ng paaralan. 3 linggo pa ang lumipas, may nabalitaan silang kakaiba sa kanilang baryo. Yung magbababoy sa lugar nila, inatake ng kung anong salot ang mga alaga nito. Natagpuan na lamang niya ang kanyang mga baboy, wakwak ang mga tiyan at nawawala ang mga laman loob. Pagtatapat pa ng may-ari ng babuyan, wala siyang narinig na anumang ingay noong mismong gabi. Dahil sa pangyayari, agad naman yung kumalat sa kanilang lugar. Yung iba sinasabing mga magnanakaw ang umatake rito, habang ang mga matatanda naman sinasabing kagagawa ng mga aswang ang mga bagay na yon. Dahil sa mga balitang kumakalat, nagdesisyon si Sandro na wag na munang papasukin ang mga anak niya pansamantala. Yung dalawa niyang kolehiyo, hindi naman niya yun pinigilan buhat sa malalaki na ang mga ito. Isang hapon, habang papalubog na ang araw, meron silang napansing 3 lalaking dumaraan sa mga kahon ng palay na kanyang pinagtaniman. Pagsilay ni Sandro na inaapakan nito ang kanyang mga pananim, agad naman niya yung sinigawan habang dali-dali itong nilalapitan. Pagdating niya sa kinaroroonan ng mga kalalakihan, walang pagdadalawang isip naman niyang hinugot ang kanyang hawak na sundang habang paulit-ulit na pinagmumura ang mga taong yon. Makalipas pa ang ilang minuto, nang wala nang masabi itong si Sandro, doon pa lamang nagsimulang gumalaw ang mga taong sumira sa kanyang pananim. Pagdating nito sa daang nasa harap niya, mahinahon naman itong pinagpag ang kanilang mga paa habang nagwiwika ang isa sa mga ito ng, "Wala naman kaming ginagawa sa iyo Ba't ba galit na galit ka?" Dahil sa sinabi nito, mas lalo pang uminit ang ulo ni Sandro habang sumasagot sa mga panauhing yun ng, "Hindi yan mga damo, mga palayan. Hindi mo ba yan nakikitang inutil ka? Alam mong ilang araw ko yung pinaghirapan tapos aapak-apakan nyo lang? Pagtatagain ko kayong lahat eh."
Nang marinig naman yon ng lalaki, ngumisi lang naman ito na para bang merong nakakatawa sa kanyang mga sinabi. Dahil dito, tuluyan nang hinugot ni Sandro ang kanyang sundang sabay sugod sa kinaroroonan nito. Pag-unday niya roon ng taga, agad naman yung napaatras habang nakangisi. Sa puntong yon, hindi na niya yung tinantanan pa, subalit nakapagtatakang hindi man lang tumatama ang mga pag-atake niya. Marami na rin siyang ginawang pamamaraan para mataga ang mga ito, ngunit masyado yung mabilis para sa kanya. Natigil lamang ang panlalaro ng lalaking yon noong nasipat na nitong dumating ang pinsan niya. Paglapit nito sa lugar, nanlilisik naman ang mga mata nitong nakatitig sa mga panauhin habang seryoso yung pinapaalis. Dahil sa sinabi ni Jose, doon pa lamang tuluyang lumayo ang mga taong yon na parabang natatakot yun sa kanya. Sa pagkawala nito, agad namang pinuntahan ni Sandro ang mga nasira niyang tanim habang pilit yung itinatayo. Maya-maya pa, nang mapagtanto niyang wala na siyang magagawa, napaupo na lamang siya sa putikan habang iniisip kung papaano mababawi ang mga nasira ng mga ito. Nang medyo humupa na ang nararamdaman ni Sandro, agad naman siyang lumapit sa pinsan niya habang nagwiwika rito ng, "Kilala mo ba ang mga yon? Mga demonyo sila. Papatayin ko sila." Dahil sa kanyang sinabi, agad naman siyang sinenyasa ni Jose na bumalik na muna sa kanilang tahanan. Masyado na kasi noong madilim sa paligid at kinakailangan na rin nilang maghanda sa paglalim ng gabi. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, minabuti naman niyang sumunod habang patuloy na tinatandaan ang mga pagmumukha ng taong nang diskita sa kanyang palayan. Sa pagsapit ng kanilang hapunan, napag-usapan nila ang mga nangyari. Ayon kay Jose, maaaring nagtatanim ng mga marka ang mga aswang na yon sa palayan niya. Isa kasi yun sa mga pamamaraan ng mga ito para maipasok sa bahay ng mga pangkaraniwang tao ang kanilang mga presensya. Naniniwala ang pinsan niya na kapag lumaki ang mga palay na may marka, magpapatuloy na mabubuhay ang markang yon hanggang sa araw ng kapasan. Kapag naikalat na ito sa merkado, mananatili pa rin ang marka hanggang makain na yon ng mga mamimili. Sa oras na gano'n ang mangyayari, magkakaroon na ng kapangyarihan ang mga aswang laban sa mga taong yon. Makakaya na nilang gawin ang kanilang mga nais, kagaya ng pagpasok sa mga tahanan nito o hindi naman kaya'y panggambala rito. Dagdag pa ni Jose na ang ganoong pamamaraan ng mga aswang ang siyang itinuturing nilang peste sa kanilang lugar sa Kalinga. Isipin niyo na lang kung ano ang mangyayari sa inyo sa oras na nakain niyo ito. Nang marinig naman ni Sandro ang sinabi ng pinsan niya, halos hindi naman niya mawari kung ano ang isasagot niya. Sa isip-isip niya kasi, masyadong imposible ang kwento nito, pero wala siyang magagawa kundi ang maniwala dahil sa isa yung antingero. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, nagdesisyon na silang lumabas ng bahay para uminom ng tuba. Yun na lamang ang naisip nilang gawin para naman kahit papaano meron silang pagkaabalahan upang malimutan ang mga nangyari. Sa paglalim ng gabi, lasing na noon si Sandro, panay na noon ang kanyang pagtawa kahit wala namang nakakatawa sa sinasabi ng pinsan niya. Maya-maya pa, pagtungtong ng 10:00 ng gabi, bahagya naman silang napatahimik matapos nilang makarinig ng isang malakas na paghuni sa ibayong bahagi ng palayan. Pagsilay doon ni Sandro, muli na naman niyang nasilayan ang 4 na lalaki. Pero sa pagkakataong yon, hubot-hubad na ang mga ito at halos hindi na normal ang kanilang paglalakad. Paglundag ng mga ito sa palayan, dali-dali naman silang nagtago sa ilalim ng mesa
habang patuloy na nagmamasid. Mula roon, kitang-kita nila kung papaano isuka ng mga nilalang na yon ang inililibing nilang mga markas sa paligid. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon nila napansin ang dami ng mga aswang na nakakalat sa buong lugar. Ang iilan sa mga ito, ipinapakain sa mga manok ang kanilang mga suka, habang ang iba naman idinidikit sa mga bunga ng nyog, maging sa mga gumagapang na halamang nagbubunga. Matapos naman itong masilayan ni Jose, doon niya napagtanto, naghahanda ang mga nilalang na yon para sa isang malawakang pag-atake. Maaaring nagkakaubusan na ng mga karning na imbak nito, kung kaya't wala na yung magagawa kundi paslangin ang mga taong naninirahan sa baryo. May kutob rin noon ang kanyang pinsan na baka nagpalit ng gabunan ang mga aswang, kaya nangyari ang bagay na yon. Sa oras kasi na nagpapalit ng namumuno ang angka nito, nagsasagawa yun ng isang engranding handaan upang maipakita sa bago nilang pinuno ang kanilang kagalakan. Pagkaraan pa ng 10 minuto, matapos mailibing ng mga ito ang kanilang mga marka, agad din naman yung nagsiliparan patungo sa mga kabundukan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman nilang nilapitan ang palayan upang makita kung ano ang inilibing ng mga ito. Pagdating nila sa lugar, doon bumungad sa kanila ang malalapot nitong laway na ginagapangan ng mga uod na kulay itim. Ang mga uod na yon pumapasok sa pinakagitnang bahagi ng tanim para doon magtago. Sila ang magbibigay esensya sa tanim upang magkaroon yon ng bunga na naaayon sa kanilang nais. Matapos naman nila itong makita, napamura na lamang itong si Jose habang nagwiwika sa kanya ng, "Sandro, lahat ng tanim mo, pagtulungan nating bunutin bukas. Mas mainam na wala kang maibibenta kaysa merong paritong mapahamak. Alam kong masakit ang gagawin nating ito pero wala tayong magagawa. Ganyan talaga ang buhay. Minsan kailangan mong magsakripisyo para sa ikabubuti ng marami." Nang marinig naman ni Sandro ang sinabi nito, tumangulang naman siya, pagpapakita ng kanyang pagsang-ayon. Kinaumagahan, hindi pa man sumisikat ang araw, abalang-abala na sila sa pag-aararo. Lahat ng palay na itinanim niya, sapilitan na nila noong binabasura. Pagtungtong naman ng 9:00 ng umaga, nang akmang matatapos na sila, muli na naman dumating ang 4 na lalaki na nanlilisik ang mga paninging nagmamasid sa kanila. Paglapit ng mga ito, binalaan naman silang ibalik ang kanilang mga ginapas, subalit hindi naman nila yon pinansin. Dahil dito, nagdesisyon na ang pinsan niya na ilabas ang mga suot-suot nitong medalyon habang mabilis itong kinokompronta. Paglapit ni Jose sa kinaroroonan ng 4, agad naman niyang inihipan ng usalang kanyang kamao, sabay sapak sa isa rito. Pagbagsak nito sa lupa, umiiyak naman yung gumagapang papalayo. Nang masipat naman yun ni Sandro, hindi niya maiwasang matuwa sa kadahilanang nakahanap na rin ng katapat ang mga ito. "Demonyo ka! Talaga bang hindi pa kayo titigil? Nais nyo pa talagang magkagulo tayo rito bago kayo manahimik ah?" Wika ng pinsan niya na merong halong paninindak. Nang marinig naman yon ng 4, agad naman yung nagsipulasan pero bago pa man yung tuluyang makalayo, nagawa ng mahuli ni Jose ang isa sa mga ito. Habang pilit yung nagpupumiglas sa kanya, taimtim naman niya yung inihipan ng tigalpo sa noo na siyang naging sanhi upang kumalma ito. Bagaman wala nang kakayahan pang gumalawang nilalang, saksing buhay naman siya kung papaano niya makita ang katawan nitong nanginginig at mga mata nitong nanlulumo dahil sa nararamdaman nitong matinding takot. Pagbalik nilang dalawa sa bahay, agad naman nilang ginapos ang taong yon
sa ilalim ng papag. Doon nila yun pansamantalang itinago dahil yun lang naman ang nag-iisang lugar sa bahay ni Sandro kung saan hindi gaanong napupuntahan ng mga tao. Kinahapunan, habang dahan-dahan lumulubog ang araw, rinig na rinig naman nila ang animoy pag-alulong ng lalaki. Nang marinig naman yon ni Jose, agad naman nila yung pinuntahan para gulpihin at abisong itigil ang ginagawa nitong pagtawag. Matapang ding inilahad ni Jose sa nilalang na yon na kahit anong gawin niya, hindi yun sapat upang matulungan siya ng mga kalahi niya. Dagdag pa nito na kapag sinubukan niya itong iligtas, kamatayan lamang ang naghihintay sa kanila. Bago tuluyang tumalikod ang araw sa kalupaan, naging abala naman sila sa paghahanda ng kanilang mga armas. Yung 3 sundang ni Sandro, 1 oras niyang hinasa para lamang tumalim yon ng husto. Marami rin siyang ikinalat na pangontra sa paligid, kagaya ng mga kalamansi na merong halong ilang supot ng asin. Gumawa rin sila noon ng mga sulo na siya namang inilagay nila sa bakuran ng bahay niya. Sa pagsapit ng gabi, paisa-isa na nilang sinindihan ang mga sulo. Habang nagmamasid sila sa labas, doon nila tuluyang nasilayan ang pagsiliparan ng mga aswang sa palayan. Habang naglalakad ang mga ito, pansin na pansin naman nila ang pagkalat ng marka nito sa buong paligid gamit ang kanilang mga suka. Maya-maya pa, nang marating na nito ang harapan ng bahay niya, bigla naman yung nagsiatungal na siyang naging sanhi upang umalulong ng sabay-sabay ang mga asong naninirahan sa kanilang baryo. Matapos ang mga pangyayaring yon, matapang naman itong sinalubong ni Jose, bitbit ang 1 sundang at tangan-tangan ang halos lahat ng dala niyang proteksyon para sa kanyang katawan. Hinubad na rin ito ang kanyang damit upang maipakita sa mga aswang ang mga nakaukit na pangontra sa kanyang mga katawan, maging ang mga medalyon niyang pagmamay-ari. Paglayo ni Jose sa kanya, maigi naman siyang nanatili sa entradang pinto ng bahay nila, nakahandang sumugod sa kahit na sino mang magtatangkang pumasok. Hindi naglaon, pagsilay niya kay Joseng sumugod na, doon niya nakita kung papaano magkagulo ang lahat ng aswang sa paligid. Sa isang iglap, pinagkumpulan nito ang kanyang pinsan hanggang sa hindi na niya yun makita. Bukod kasi sa dami ng nilalang na sumunggab dito, marami rin doong pumapalibot, naghihintay ng pagkakataon para umatake. Dahil sa pangyayaring yon, pinaghalong kaba at takot ang naramdaman niya. Sa isip-isip noon ni Sandro, paniguradong hindi rin sila makakaligtas noong gabi sa oras na mamatay ang pinsan niya. Pagkaraan ng ilang minutong pakikipaglaban ng mga aswang, napabuntong hininga na lamang siya matapos niyang masilayan ang pinsan niyang walang galos sa katawan. Pagtakbo nito papaloob sa kanyang bakuran, agad naman yung nagpakawala ng usal sa paligid, sabay sigaw sa kanya na pumasok sa loob. Nang marinig naman ito ni Sandro, agad naman niyang binuksan ang pinto habang hinihintay ang pinsan niyang makapasok. Nang marating na nila ang loob ng kanyang bahay, mabilis naman niya yung itinrangka habang pinakikiramdaman ang labas ng bahay niya. Ayon sa pinsan niya, na bagaman kayang-kaya niyang makipagsabayan sa mga ito, hindi niya maipagkakaila ang bilang ng mga aswang na lubhang nagpapahirap sa kanya. Pagtatapat pa nito na kung bilang lamang sa mga daliri niya ang dami nito, kayang-kaya niya yung lipulin. Magmula noong nangyari ang insidente, inabot din sila ng ilang araw kakatago sa loob ng bahay ni Sandro hanggang sa dumating ang ama at mga tiyuhin ng pinsan niya. Kapag umaga, nagbabantay yon sa kanilang lugar at kapag gabi naman, tumutungo yon sa mga kabundukan para lipulin ang mga aswang. Inabot lamang ng 1.5 linggo ang pananatili ng mga ito
bago nito tuluyang mailahad sa kanila na wala ng aswang ang may kakayahan pang manalasa sa lugar nila. Ayon pa sa ama ng pinsan niya, ligtas ng kainin ang mga hayop at mga halamang natataka nito ng marka. Sa oras na makalabas rin kasi yon sa katawan, tuluyan na ring mawawala ng bisa ang mga markang itinanim nito. Matapos ang pangyayaring yon, doon na tuluyang nagpaalam ang mga kadugo nila. Sa pag-alis nito, labis-labis naman ang pasasalamat ni Sandro dahil sa napakalaking tulong na ibinigay nito sa kanyang pamilya. Hanggang sa pagtanda niya, patuloy niya pa rin yung inaalala at kailan may hinding-hindi niya makakalimutan ang minsang pagsaksi niya sa mga ginagawang pagpapakalat ng marka ng mga aswang, gawa ng naghahanda sila para sa kanilang bagong gabunan. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang angas ni Jose. Diba? Isipin ninyo, nakuyog na siya tapos nabuhay pa. Ang hindi ko lang maintindihan kay Sandro, na nasaksihan niya na diba? Saksim buhay na siya na talagang lumalaganap yung mga aswang sa lugar nila. Pero ayaw niya pa ring aralin yung ibinibigay sa kanya ni Jose. Though, may mga ganyan talagang tao na ayaw mang himasok sa mundo ng lihim na karunungan, agimat, mutya, o kung ano-ano pa. Kasi nga gusto nila ng simpleng buhay. Kasi unang-una, kapag meron kang tinatangan ng mga ganyan, hindi talaga malalayo sa'yo yung pagsubok o susubukin ka ng mga elemento na nasa kaliwa. Minsan nga, ang susubok pa sa'yo nasa panig ng kanan Tapos magpapadala yan ng puwersa ng kaliwa para subukin ka talaga. Siguro, nabanggit yun ni Jose sa kanya na hindi na lang nabanggit dito sa kwento. Kaya ayaw ni Sandro ng ganun. Pero overall, sobrang angas ng pamilya ni Jose. Isipin ninyo nilimas nila yung isang nayon o baryo ng mga aswang sa bundok sa loob lang ng 1.5 linggo. Ganong katindi yung angka nito ni Sandro, di ba? Kaso nga lang, hindi nabanggit kung ano yung ginagamit nito Parang, yun lang, nakikita lang ni Sandro kung paano makipaglaban si Jose, pero hindi nabanggit kung ano yung tangan. O may mga binanggit na tangan, pero hindi yung direkta. Tulad nung, kunyari, pagpalagay na natin na meron tong mutya ng pangil ng kidlat. Di ba? Walang nabanggit na ganun. Meron lang siya, yun nga, yung mga sandata, mga medalyon. Pero yung talagang mismong gamit ni Jose, hindi nabanggit. Sayang lang, no? Ang ganda sana kung may sarili ring kwento si Jose. Pero wala kwento to ni Sandro Kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.